problema po na mga garbuso po ni ko kisa pa idaran mo pa nagbitbit o madagkong bag. Kisa ito yung mga batanon dyan sport ang dala. Ano yung mga garbuso masugi kita good. Load pa di pa magporter tanawa di bro na bugat. Di ba jawab na pak. Abri dai me kuna ba? Wow. Facebook Mountaineers. Oh yeah. There you go baby. Magka-easy na balik kayo dali yun. Kung ano magsigilang cup noodles, sigilang dilata, lausi. There you go baby. Bayad. Dito napit oh. Yes. Made it. Woo. Berli mo na ilok na. Nasag din ang mga ilok. Nabi no? Nabi ba? Ikan mo? Kapoy na kayo may gala signaw. Pero para nakita na ko payag. Ay Lord. Na-slide na ko. Gamay na lang yun nagwanta. Ako na ibutang ang bag. Sakit na kayo kong bag. Sabi nakakapoy. Sakit kayo po kong sa tool. My God na nagyod. Kita na. Kaya mutabok pa man dahil may bangkaan eh. Hindi pa ni mo ang campsite. Oh, you know. Ayun oh. Dami palang bangka. Lord. Lord. Pinabok na sila? Sakay na sila dito. Ang campsite to. Saan ka ni? Pila mo sa kaya na yan? Halo ni. Ha? Halo. Sure? Ibe. Ano ibang kuha ni? Kanang kahoy? Dari ko ah. Dari ko sa bangko. Bangko daw. Apoy beng. Tabing. Okay kayo. Salamat sa urahik. Una kang kuan, Sir Bernie. Isag duay bag. Karga akong bag pag-uli ah. Gaulan na. Nay makuan ra tabig. Ano? So na tindahan dia? Na tinda agay. Pagka-easy ra balik kay diri day gyud. Kaya naman tindahan diri day. Montorang uban easy ra kayo. Wa na dala daghan gamit. Kita nagdala patag sa lasit. Dunggo na may gala. Gimingaw ko nga ni sila Brian o silang taririk. Pag nga ni mingaw ko lang taririk nila Brian. Kaya mo sugat din ba? So nakalami diri. Gibutanan nila green fly daan. So kung imong tent ko lang, beach tent, pwede ra kayo. Pero at least gwapo mo din yo. Kaya tubangan dahil dia. Ligo tabing. Mag-picture siya nga, namatay ang kuko. Medyo sakit akong tiil. Ligo condition. Pero kailangan natin magkuhan. So gamiton na ito niya itong bagong ipalit na earth. Dalang pedal ko ito bago siya. Kanina ko. Watch mo yan. Nagdala ng po sa Facebook. Facebook ko lang.
So mo transfer din siya hangin dito. Oh, kanada. Stop ta na orange na po. Tanawa. Palang. Oh, tanawa ko pala. Di na kabayo kon. Ay, sir, ginama ko kung ano yung wala pa. Wala pa kaabot? Pinsan mo ligtas sa sasili mo. Ako na. Itong isa ba yung ukon med to? Last na lang yun. Alright, it's night already. What's our attorney, our chef attorney? What's our menu for today? For tonight. For tonight? Asusina with soy sauce. Asusina with soy sauce. Katong askal ka ganina nagsunod na mo, asusina na mo. Ito na yung magiluto na pa. Tapi, oy, si Tabing anay Bisayang manok, Tabing. Thank you for the Bisayang manok. Ay, mahal ni. Ha? Mahal din na? With lamas. Okay, nagluto namin. Video ito na paniro ng abrido ng kuanbi ka ng atol nila. Surprise! Abrido ka na ito. With curry. With Japanese churba egg. Okay. Ano naman yung pita na? Ipakita ang mga matulungan na. There you go. Oh, ha? Idol it. Oh, aha. Nga na magluto sa camping. Uy. Bawal sa mo. Sorry. Ulang pa na sa tayo sa irong lima pala. Luwag. Giluwagan man sa ninga. Video wala ko sa kondisyon may gala. Wala ko sa kondisyon magkapoy kayo magmanyar ako sa asawa ron. Aba na kung sako ka magmaniya. Okay, silasan sige ka. Kamangon ng tagaw niya alas 2. Agay! Kung mingaw ng tanan. Kumingaw ng tanan. Ano si Prada? Nagamit. Mo man ay nakabugat sa kung bago ka ng lamisaha. Gidalagi bin ako ng lamisaha. Ano ta sa? Kape man ka. Medyo pangit ang mo experience sa kuan. Pagsakay na mo sa dump truck paniro, di ba? Grabe. Grabe, murag na dito pa lang wala na drain namin kay murag walay saktong sitting arrangement. Gamit na niya. PC ra guot, grabe. Ikan sa Dito pa lang nakapoy namin. SDB mo to, di ba? May na lang yung paniro nga pagtanaw nimo sa peak ba, pagtanaw mo sa crater baka wala sa Wala ang tanan. wala imong kakapoy. Grabe nga biyahe sa dam. Pero kapoy kay sa dump truck, sa dump truck yung pinakakapoy gyud. Lingkod. Biglas na lang. So again, pag abot nimo magbangka ka, bangka, bayad pila yung bangka sa bayad 50 pesos. Tapos ang tent dayon 50 pesos yapon. Kung naka sa kaning rain play. Bayad na mo? Tuhod. Tama pa. Mali pang luya mga tuhod sa mga angkol. Problema po na mga garbuso po ni ko kisa pa idaran mo pa nagbitbit o mga dagkong bag. Kisa ito mga batanon dyan sport ang dala. Ano yung mga Naman nakaroon. mga garbuso sugi kita gud. Load pa di pa magporter tanawa di buga. Okay, nagkala ng mantika. Oo, tabing. Saan may tago na, Beng? Tubig, Beng? Video ka tabi. Wow, I love you, Bing. Yung sa ko tabi. Hindi, Beng. Nag-absent, sige na siya sa trabaho. Wow. Wala manok Bisaya, Beng? Basahin mo siya. Oil with onions. Oil with onions pa dahil. Wala pa Bisaya. Damay ka, tora man dahil. Tora, wala pa na. Igi-ahik. Ipakita sabi manok Bisaya. Ay, diha ako sa Idol it. kilid. Ha? Abin yun na makakme. Ayaw lang Tanawa, pa sa tanawa, ha? tingin, manimaho. Tanawa na, ha? Diha sa kuwan. Lahi ang orahik. Inga ng orahik magluto. Dili kay ay galaw sila ng agi. Pislay. Itong green? Ambot na itong green. Nakang rin eh. Nana pasikati pa siya. Pak. Abri dai make ona ba? Wow.
naluno. Kasarap. Mira, salamat kaya Nicole Kidman. Sana, Kuya pa gaya le? Ya pa gaya? Oy, nadigay po may tilapia de oh. Pakita panyero, planggana to panyero. Ro 100 group. Panyero planggana bi, pakita tong tilapia. Mga igsoon, Ganina gidakop na nangita mo. may tilapia na ha. Gidakop na mo, pirito na rin oh. Okay, very good. Crispy pa, pagka-prito. Pagka the best. Sir na ha, tanawang vlog ni Sir Ben. Ha? Ano mga namaligya mga igala? Oy, Wala. Sampung-sampung bro prostitute. Tabot sa mga naong. Wala na sa saba. Audi ay, wali mo na nangid ha. Thank you. Ang babait ninyo. Thank you. Merry Christmas! Dali, kato na pong isa katong baligyan. Ay, giahat na. Kumpra man na ninyo kayo yung pamaligya. Lagi, tanawa lagi. Tungkol kay hago kay ta, dagang kita pagkaon. Good morning, people, all the way from Lake Colon. Yee! Love it. Kani basi mo na inyo sir, gamay man ako. Ang tanong na to, ang handle, kay pareha man na. Oh, pareha sa wando. Ayaw, pareha na. It's a great morning. Medyo naka-recharge na ko mga igala. Ha? Gabi wala, knockout, guba. May nalang kay ang katugnaw, sakto-sakto lang. Kay nga nakatugnaw. Pero lamig yapon ang morning nimo. Panyero, morning panyero. Morning! Yeah. Busog na. Busog Kung na. nag-picture taking, ang kuwang na lang, batiking. Okay, mag-CR pa. Mag-CR pa yung karon diri. Alas 7:17 na target niyo alas 8 umana ko sa mawa. CR, ikaw wala pa. Wala pa. Muna diya, kay dugay ka mamata. Ang nakalami diri ang nakadvantage diri no kay nanay tindahan ba? Oh, Nanay, nanay. way problema diri kay nanay tindahan. Nanay Gaisano, nay Ororama. Na ICR, so plastar na. Tapos ang style diri na renta ang per tent 100. Tapos kung diri ka mo tunong mo tent pag yun sa kaning na ay tarp another 50 pesos. Medyo grabe diri mataglihok bayad. So kani nga bisyo medyo kalas gyud. So basta early in the morning wala na picture taking na tanan pang Facebook na. So kompleto tanan. Gwapo kay mong camp kay doon mi sa water source. May water source. So medyo sa tanang climb na ko burag kagahapon ko medyo burag kapoy kay ko. Pero because number 1, ikapoy ko sa katong sa dump truck. Grabe gyud. Medyo wala maplastar, bunugay ko. So do ang pagpasaka papadon diri mga 3 hours naman. Pero kapoy kay ko gapon mura ko nabunog. Mo nang luya kay ko gabi May na lang nagkuan ko. Nag-alaksan. Alaksan kung nagtanaw man niya, sponsor sunod ha. Tapos Bioflow. Kaya medyo ubog sipon. Tapos in fairness ako, ang effective yun para sa ako ang ako pang energy drink. Dili ka ng kuan mga klaseng sugar. Ang ako is ka ng basta tobe? Biroka. Mugi na akong pang energy booster na ko Biroka. So Biroka, kung nagtanaw mo Biroka, ha, sponsor pod. Tabing, among hero from Paminahawa. Ayan o. Ga, pa-cute-cute. Ay sa akong mga kwan Okay, shout out. Shout out sa yung mga kwan. Shout out kang kwan Arnilin. Dua ka book yung kwan. So lami among menu kaganina. Actually naitabo, nangita ta may tilapia pero may tilapia. Pero gibaligyan mi kagahapon usa ka planggana na kapirito na kay nay nag-order sa pika sa pitora sila kabog daghan kayo ilang kuan mga 50 kabok. So gibaligya sa among usa ka planggana di at least mga 100 ra. Tapos nagluto din mi, wala namin nagluto daghan kay canned goods. Lahi mi, karne gyud ana di kay mi ang mga canned goods kay brag lousy kay na nga mga campers na magsigilag canned goods kana mga cup noodles lousy na. Pasensya ma-hurt man mo, maigo man mo pero lousy. Kapag magluto gyud, magkinupusan nga baboy ana, maggulay fresh ana. Bisayang manok pag yun mi, daghang salamat kay Tabing nagkuha sa bisayang manok. Mo na yung mga kuan, pero kanang magsigilag cup noodles, sigilag dilata, lousy. Nagkampa mo. Ha? Kami nagdalag lamisa.
Lahi mi. Nagdalamig lamisa. Ipakita ang lamisa. Ano lamisa? Oh, saman. Nagsuman pa ganun may gapon. Napay suman. Dilibre na nila. Pero itong kauban, mato nag-mall. Oh, nawa. Abi siguro nag-SM downtown ng padulungan ng Megala. Napoy rice. Dagan pa yung mga kanang mga gamaong mga ang trick galing kung unsay mong trick pagpanon diri o pabalik mura na siya gyapon. Agay mo gina siya. Hatang na dito sa kuwan. Binulingit juga. Ay, bata ko ni sa Eva. Si Sasa day first timer niya po. So naka-experience siya karon first time niya ingin siya di nagyug ko mauban. Ikapoy siya. Na mga animals diri oh. Iring, iro. So ako na ninggi lubos-lubos ni kay pila lang ka seconds akong battery, nabihin akong battery. Well, the experience is ang nature nice, ang lake is nice. Hopefully makabalik ko diri kauban na among mga kaubang orahi. Shout out sa inyo tanan di ako nagtanaw mo karon. Promise dalon mo na mo balik diri. Gitistingan sa inyong mga angkol kung unsay experience diri. It's nice diri, mga ligo ta diri pohon. So dagay na nga ligo kami, di kami maligo. Okay. So that's it guys. Gikan diri sa Lake Colon. Okay, sa tanan mga bago pa lang sa akong YouTube channel or appeal ba mo aning outreach, please comment below. Kumusta yung experience po? And that's it. Alright, we have to go. Ay, karang lasotso na. Malibang pa ko. Kalibang ako. Pero problema na may CR diri. Okay? May pabangka oh. Okay? That's it guys. I love you all. Momo. Bye.